أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Metaling umap man ang iya lalayam tanu di kapaguras iko yaumul jum'ah uman na lagi di oras mga alas 10 sa kapipita na ayat tanu nil kasang kaya programa tanu di na muhadara tanu naging kaya kapamamakin tanu sa iko isa ko mga guru tanu ada sa lakaw si iki Abu Hafsah pakabatir tanu sa paraman wallah subhanahu wa ta'ala nakatayanatan dengan tanu sa mapiapang pakinggan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أسلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ونادى أصحاب الأعراف رجال يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم لا ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. Balasan Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya ang kutwa isa ko mga guru tanu amya kabatir tanu sa paraman wallah subhanahu wa ta'ala
manton na pagpunan tano ang kaiya muhadara tano o di na ang kaiya mabubuloy bendingan tano sang kaiya gawi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal akibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tanun subatan ang kutwa mga bendingan tano sa iko minuna badilaboron so miyang bendingan tano sang kaiya may pusa ulan-ulan agito so bulan Ramadan. Lalayon nago uman ang kutwa kapkandugatan sa iko mga kalbihan ang kan na ulan-ulan may pusir tano nagugyang kutwa kababaluin yan alimos sa iko mga tao tantuanan apyakan deklan wallas sa mga pipya badilaboron sa mga balas nagus sa mga rila init tilaga din sa iko mga tao kaya pamuas aniran udi na piagamalaniran ang kanan na ulan-ulan badigyang kanan na ulan-ulan nagibuki sampay kaum dapat kan sa iko mga tao inikalimusiran wallah nasukman sukay po sa Ramadan nagibu kay pusyan narinilangan mo Allah subhanahu wa ta'ala aya syarat na pinggil baka ang kutwa mga amal ingi pamayandig ka ang kutwa Ramadan talo ka pamayandig yang uto hadith tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi sa mga tao ay pamayandigin o di na pamuwasan yan ang kaiya Ramadan na Aprilaon o di ay kaya pamuasa ini nun na paratian yan sang kuta kisusugunon naguarap-arapian sang kuta balas ay titilaga dun wallah na Aprilaon wallah subhanahu wa ta'ala ang kuta miyaw na minusan yan. Ikadua ka pamayandag na mangkama Ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi sa tao ay pamayandigin sa mga sambayang sang kaya Ramadan sang kutwa ulan-ulan na Ramadan sa paratianin sa kisusugunon lagi do mga tarawih, mga tahajud, mga waktu, mga paliugat agus sa mga sunnah aparatia makatutuludun di na paratianin sang kutwa kisusugunon nag-arap-arapian si iku balas ititilaga dun wallah na iprilaon wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwa miyaw na miyan dusan yan si isang hadith natigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam amang mangqama laylatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi sa tao ay pamayandigin ang kutwa di ikapagayani sa laylatul qadr kapanambayangi sa mga sunnah o di nakabatya sa Quran katintalim sa ikwallah sabab sang kutwa kapagayani sa laylatul qadr saya makatutuludun na paratiya sa ikwallah nag-arap-arapan sang kuta balas ay titilaga do Allah subhanahu wa ta'ala sang kuto ay mananian na Laylatul Qadr ama pambagian ng mga tao amiro masisiran na iprilaon wallah subhanahu wa ta'ala ang kuto amiyaw na amyan dusan yan umi pamaindigan ng tao na pwedis kanyan sang kuto andid ni kaipos umuri-puri ko Ramadan narinilan siran wallah tigman yung mga sabay ya Rasulullah bagi ng Laylatul Qadr tigman yung Rasul sallallahu alaihi wasallam makna agina na tigyan so igira ang minggalbak so tao o di na minggalbak so minggalbak na ituneron so balas o galbak yan igira ang may pusyan Allahu Akbar panganitan sa ikwallah tiyari mawallah ang kuta mga puasa tanong nagupanintan sa ikwallah miyapit tanong sa ikwang mga tao minibilang siran sang kutwa miya ayanan niran sa Laylatul Qadr nagumya ka pagamal sila nun sa mga pipya nagumya ka panahajud sila nun niya ka pamatya sila nun sa Quran na mabalo ito ay sa kumang amal tano ama panada ka pakatanayan si kumang timbang tano si isalungan namuri giti sabab pelindung tano si ikwallah ubatan umapod si kumang tao amepos sa Ramadan namiyapad sirang ko mga tawa inamin o Rasul sallallahu alaihi wasallam apad sirang ko miyang alulugi ito sabab napad sa miya lugi-lugi ang mga tao
nagyang ko to ang mga tao amyay puskiran sa Ramadan na silang karilay wallah natigman yung Nabi amin si Jibril alayhi salam inamin to Nabi sallallahu alaihi wasallam ayaman niyan na miyap awat-awat kasang kutwa limu amala agi miya ipapasar ka ang kutwa limu sa bulan Ramadan gitu yung sabab kailangan si ko mga tao nagyang kutwa iginamin sampay silang Ramadan na dinan di pipi ang utama amaliran kadita no matatangkad ubatan no magkisampay sang kutwa isa Ramadan pwede na si wallah amis sampay tanong sa iko isa Ramadan Orian yan ayam mabubali ito abandingan tanong lagi kaya kita taros umagalbak ang mga pipya sa iko Orian o kaipos bulan Ramadan yan kaya kasagaddirtan wang kaya bulan Ramadan udi na kaya sagaddirtan bulan Ramadan na makasasaybaratan sa madrasah ayamanan yan na madrasah pangdoon tanong yan si mga amal di tanong kalalayaman adiw ni kang gilabaka na imagdoon niya tanong taman sa mabalo ito si kumaginawa tanong amalalayon gitip kita lingong Ramadan pagdoongan yan sa kaistiqama nga o di na kalalayon na kasi ko mga masjid pitindig ko ng kuto mga barajama kapanambayan sa sunnah ayamala na ipagando niya ka ang kuto makapamuasa pangipamuasa niya ka so suldu saulan kaan ka masanay o di na ang kamalayam makagagdam sa kaor nagu makapamuasa ay di nga pamuasan na ayaman na suaswat si Allah subhanahu wa ta'ala palalayon ay magando niya ka so kabatya sa Quran ayaman na madrasa ng amala ay pagando niya ka ang utakabatya sa Quran ang malalayon niya ka ayaman na niyan na matatapkas ang utakabatya sa Quran ipagando niya ka inindaw niya ka pan ang kutwa kakanati si kukatiro sa mga rarata ayaman na niyan na lagi do ka pamaganda pamakasisingay kapaninta mga kanisan na inisapasapar kanan si bulan Ramadan kag ipagando niya ka madrasah sisan ang kutwa puasa somyong raktano kaya pakatalinguman yan na liyos ang kutwa kabulin na limo na gumapapanuarila na madrasanan apagandungan yan sa kita mga pipya nasang kutwa kapagando raktano ang kaya Ramadan sa kita mga pipya nakanabayam yamap manoto nagyang utwa kabatih sa Quran kapamuasa katiro sa mga kisasapar ng katiro sa mga rata nabasibu ko Ramadan ay panamaran na inubanan madrasa ka penggelabakan lakas ikaw mga pedagaway ipagandaw niya ka na pagpenggelabakan lakas ikaw mga pedaulan-ulan gitu ikababalo niya na madrasa ang matatap ka sang kutwa gelabak ang mga pipya ibaratnya na lagi do ka pamuasa na kinaba buang ka pamuasangan na kagi Ramadan baka mapadsi ko mga tao ayabu agamayran nagira Ramadan di may pos Ramadan na yamanan yan na may pos mabungot ang mga maliran digman ya kiniya Sheikh As-Salih Al-Fawzan hafidahullah at tigin man na iya suat tigin sukabnar wallah haqqullahi la yantahi biintihai syahru Ramadan suat tigin sukabnar wallah na kenabaanan pekepos sagi bemiada ang kota ulan-ulan udina suka benar wallah nabaskan yang pekeda sa lagi duka pekeda Ramadan hafidu ala dinikum artinya siapa niyo swagama niyo sa iko mga perulan-ulan nang gelebakan niyo so lagi dunia gelebakan ko Ramadan kenapa kagia miada su Ramadan na miada ka suka benar wallah na begitu tuladan yan ayah buntalian na kailangan na sa dayon sa matatagusan sa pamikiran ka amapya makatatanug ka piya na sisin din suka benar ka wallah subhanahu wa ta'ala ama penggelbek ka ang kuta mga simba si wallah subhanahu wa ta'ala tigman yung mga ulama ang kay pus Ramadan na susasakatan raktan wallah tingin man niya wa inna mutalabatan nafsi bi an taquma fi ghairi Ramadan bima taqumu bihi fi Ramadan matlabun sa'b lianna al-asbab al-mujibatu lidhalika fi Ramadan
la tatawaffar fi ghairi. Ayan daw niyan nagyang kaya sa sakatang kutaw ang mga amal sa iko Ramadan yang uta masa Ramadan lalayo na uta di nga di ka panambay sa sumna kapanahajud kapamati sa Quran na suka penggil bakaw ko mga padawlan-ulan na margen kaya so mga agi leta di barato kapamuasa ayah sabab akapamuasa ko Ramadan na wajib itu na kanabas kanyan mawawajib ko mga padawlan-ulan nagiti karganian kaya siyempre yang utuwa masa Ramadan na mapipikir ka sa utuwa ang buka ka na wajib ya na may tutulod ka ang kutwa kapaparat yaw na wajib siya ko mga padawlan-ulan natikan na kamatagbuya sunnah tu itim video niyan matagaya sunnah di nga penggelbakan na kanabag ito ayan daw niyan na makapamuasa ako Ramadan wajib na kailangan na mitulod ka ang kuta wajib ang mga pamuasa ka kung mga padaulan-ulan ang mga sunna ang malalayon na ka ang kutwa di nga di ka pamuasa o di nga di ka panabayang kapamatyas sa Quran na matataputo sa ikong mga padaulan-ulan. Tigman yung mga ulama baga niyong natiran tinudan naging kaya kay po sa Ramadan na anna ba'da minan nas إذا خرج رمضان عاد إلى ما كان عليه قبله من ترك بعض الفرائض والواجبات أو ارتكاب بعض المعاصي والسيئات وهذا وإن كان إثمها في رمضان أعظم إلا أنه لا يسقط الإثم أيامنا نين نسوات تيجن سباد أبدكم مغتاو نأجير أمي بس رمضان na kumaswisiran sang kutwa andeng ang mga galbekiran akip bekeniran sa iko mga paliwat mga paturay kiran udi nadudusudikan galbaka sang kutwa sabad ko mga dusa nagupya mga rat ang mga galbak minsan pan ang kutwa mga galbak na sudusa niyan sa iko bulan Ramadan na malak na kanabam yakap manaw to sa bamyada ang kutwa dusa niyan sa iko salak ko Ramadan igiran na sisan sa mga tao sa Ramadan na dead makalpas pamuasa dead makalpas manambayang ginasuke po sa Ramadan na kautok man na kumya sa ikuan nga galbakyan adis kanya di kumais manambayang pamaka tamangenta na kumya sip man kuan nga galbakyan na mapasay nga pamagenta o kasuruyan na kautok man na kumya sa galbakyan na kasuruyan o pamaka bara sigupan na kautok manadip man di sigupan mga lagi dito kung yesus kanin si ko andang agalbaken nagigatiga na kipapaliwatan o di na kisasapar sa mailot si ko kang galabak sa marata si ko Ramadan na kanaba maanaw to na mapapakay si ko mga padaulan-ulan di ingisapar ko to mailot ko Ramadan na inindur kanyan kagito ba kabasa tanaw madrasa na namala na inindur niya ka makagenak ka sa iko mga padaulan-ulan sa kapanggalbag ka sa mga dosa kagitiyan naging kaiyak isusugong kumanusya lianna ujubaha ala al-abdi fi'lan wa tarkan ala ad-dawam yang kaya kipapaliwatan ko manusia sa kang gelebok yan sa mga pipya, mga paliwat lagi dito mamuso kipapaliwat nun sa kigandakan yan kung mga rarata kang gelebekan yan kung mga pipya nagugisapar nung kung mga rarata na alad dawam ayamanan yan na malalalayunanan kinabasibu ko Ramadan kau wajib berga sa iku Ramadan nagwajib berga ko mga padaulan-ulan lagi dito mamuso kisaparan sa iku mga rarata ipapaturer ka kigenekan ka ko Ramadan nasima mo ko mga padaulan-ulan nabaad na masa at agi na kapakairan sa kamaradusa kanabaad na masa agi yang lagi dia masa na kapakay siya sa kibagang wajib askan na kanaba ka kapapaturay udin na kanabaad na bangan ka ang papakain wagama tigman wallah ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun hiskan wa tigwalla am yamaratia nakalakan yuswalla sa titu-titu kalak ayin dunian sa kapenggirawanan walla titu kalak na adna sisa na paltik kalak ikira Ramadan na tatanur nila sa mga sambayangiran na may pusang kuta Ramadan na amanan niya na miyadap man ang kutwa kiptin digdirang ko mga paliwat
igira ko mo kuno chu imam na miya makaralay kagurok natakin nabab sa kaparte kakalak naguparte kakagurok kamay po sa Ramadan nakautok man na silang kumagalabakiran adi kabaya wallah subhanahu wa ta'ala wala tamutunna illa wa antum muslimun ubangan wa tigwal na kapantagya kapatay askano na di kano makambabayurantang ayan dunia na di kano malalayon sang kota simbasik wallah nagudi kano malalayon sang kota kibabagakan sa iko mga ratagal labak ubangan wa kapantagya tigwal na askano na di kano makasusulindir sa iko wallah ay akasulindir sa iko wallah nangutwa kang gilabaka sa iko mga subuan yan nagukitaplakan sang kota langwan ang mga saparan yan gina ni muslim aya muslim na endoon wala bakay nang ano wala aska kina uman isumagadir ka masa mga gawi oras na makamubayuran tanga sa ikwala mga galabak ka ang kuta mga paturer ka na gumisasapar ka sa ginawang ka aska na kanaba ka papaliwati sa kapanggalabak ka sa mga dusa kaya inibaday wala tamutunna illa wa antum muslimun ubangan no kapandagya kapatay askano na di kano maka sasangkop sa ikwalla o di na makamubayurantang sa ikwalla pitero manay wallah si kunabinian sallallahu alaihi wasallam wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin simbang kasukad na ka taman sa makataling umar kasukapatay ayan daw niyan na didna besang kumamasa ayung kepakai suka simba langun nanan amanan yan na susugong kaun wala o mani masa o mani darpa o mani oras na susugong kaun wala subhanahu wa ta'ala sa simba ngon sukad na ka nago tatar ka ang kutwa mga galaba ka mga rata ayat taman yan na taman sa makataling umar ka suka patay Allahu Akbar kenapa si buku Ramadan ay kadagalan tabi makasanggi buku mga tao na nasisya na mga tao ay abu agamera na Ramadan ira Ramadan na kapenuh sa mga masjid di nga ketunjo sinilas ka sa kadagala sinilas sa masjid wed na anded ni kalongi ko Ramadan kada Ramadan na komyasip man sa pakasal ayap man nakapakatutunayon na amip mga sa Ramadan nagina na mga tawanan partek ang kutwa kalakiran sa iko Allah subhanahu wa ta'ala kagi suguan wallah na wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin simba nga sukad na ka taman sa makataling umar ka ang kutwa kapatay siyakin ya Al-Hasan al-Basri rahimahullah na yatiru yan natiga na inna Allah lam yaj'al li'amal al-mu'mini ajilan o din ajalan dunal maut datigen mata natigen na swallah na daabiluin yang ku amal o mapaparat ya at amana abas salakaw sa iku kapatay ayan daw niyan na ayabu ka ketamani sangkot tadi nga di kang gelbak sa mga amal na may kamatay ka andit ni kapatay nga na miya potol miya tepedangu ta kapagaman dayon sa sisensun yawang ka amma katatanud ka piya-piya na susugung ka wallah subhanahu wa ta'ala sa kapanggal bakas sa mga amal kapanggal bakas sa mga amal kanaba si ibu ku Ramadan baluin tanu ba suminitaling umartan o Ramadan andawanan sa iko mga ginawa tanu pakasay barat tanu sa madrasa amya nga di tanuron nasuki apa nga di yung tanuron na ipagendaw tanu sang kaya man na ginawa tanu sa iko pa makatalundug ang mga gawin nago pa makatalundug ang mga ulan-ulan nago pa makatalundug ang mga oras so Isa alayhi salatu wassalam daya katiro yan na penutul wallah sa Quran wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya ini pangentumarak natigin walla ang kutwa kasimbayang kabagay sa zaka ma dumtu hayya dayon sa sak nabibiyag ako ayan daw niyan na swalla na ini wasiatin ko Isa akalalayo na niyan sa kapanambayang yan kip ganyan ko zakat lagu ayamala ng kutwa katatatapyan taman saya mananin na diyon makataling masuka patay daging ka iya kababaluitan wa saktano'y kapapantagan ng mga Muslim sa nga masa nayakadaklan na sisindang ko mga sambayang yan igira Ramadan sa mga sadkan yan igira Ramadan na ayak ka sa sabutan yan na sukas sidika o kasimbayang na si ibu Ramadan mada su Ramadan na kauto ay man yang iplekto yan masutamok yan na mapmap masu Ramadan na opinan yaman na di na mapya ay mapya Muslim na lalalayon yan to
o mga pedaulan-ulan nagu mga pedamasa na so ulan-ulan yang ku Ramadan na gitu ni ulan-ulan yan si ku mga pedagawi gina nak ipermir wa muslim ay manan yan na pinaka mapi a muslim sebab sa ay makatutuludon nagyang ko parat yan yan si ku Allah subhanahu wa ta'ala pernah hadith mi aloy na miyakati si ku hadith yakin min hadithi Sufyan bin Abdullah yang ko hadith yakin Sufyan bin Abdullah apitero yan si ku Rasul sallallahu alaihi wasallam qultu ya Rasulullah qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak tigin man ku Rasulullah ya Rasulullah natiro ya kung kasih ku Islam sakatiro ada kisang kurun asa atau bukurian ka ayan dunin na pepemangan ini sahabat atim belak atiro kesananganon kesabutannya nun so mga mesisi taon ko agama mapenggelebek yang ko agama ada matauron inun tanah subuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigman yung nabi aqul amantu billahi fastaqim teruang katigung nabi aperat tiakan suallah orian yan napakatituang ka ayamanan yan pakatituang ka ang kutwa kaya teruang kasi iku kaya parat yang aku Allah so mga ulama natigiran na ayaw na maanang ko fastaqim na yani ma'na al-istiqamati luzumu ta'atillah ayaw na maanang ko istiqama o di na fastaqim na gitu at tiyan so kalalayon nagukapaka dakla si kapangunutang kusugun wallah subhanahu wa ta'ala kalalayon katatap si mga sugun wallah subhanahu wa ta'ala knababuki si Ramadan ayamanan yan na pangungunutan tanong si kuwala pelebil-bitan oron na igira Ramadan na ayamanan yan na pagusar tanong to si mga pad aulan-ulan benar-benar tanoron sa mga amal ay panubatan o magaga aso panaguntaman tanong ko Ramadan nagito ni panaguntaman tanong mga pad aulan-ulan ayamanan na miyakaran itanong si iko kapakasurga insyaallah maurip na Allah subhanahu wa ta'ala gitu sabab pa igira amye pusang kay Ramadan nasisan ng kuta mga dusa ano na mga dusa wa min tilkal ma'asi at tigman yung mga ulama al-inqita' an buyutillah wa tasahuli fi salatil jama'a wa hajril Qur'anil Karim alladhi kanu yaqra'unahu fi Ramadan ayaw ko nandoon yan napudsang ka na mga dusa kulawla mga berapwasak o din Ramadan o din na mga munafik o din na di benar ang kutwa kalakiran si Quran Ramadan dagyang kutwa kapetependairan ko kapsungiran si ko mga walay wallah subhanahu wa ta'ala gitu sa mga masjid nauyang kutwa dira ni kapelamulamoy ko mga sambayang abara jama nagu kapagawatairan si ko Quran agito sa Quran na betian ni rano to si ko bulan Ramadan naguyaran siyangor nagyang ko ta mga television naguyong ta mga rejuiran nagu sa mga cellphoneran na ayran inawat ng kuta kitab wallah subhanahu wa ta'ala naginenso kalidi da pengdiran ng gulaulaan ko mga ulan-ulan na sumyagad kiran sa Ramadan na dakiran makang gajaguna makandao ang kaya Ramadan na miyepos na kumiyas o siramang ko pakasala galabakiran naudzubillahi min dalik kailangan na mabaloy tano ang mga Muslim ay di na kang galbak si ko Ramadan na ipagandawiran o tuko ginawiran apagusariran si ko mga pad ulan-ulan na ikadua apang adan si ko orian yan adi mga pipya na taksir fin nawafil al-ibadat yang gusto adi kakurang sa di kang galbak si ko mga sunna ko mga simba suatig man yung mga ulama ang kaya mga sunnah napapakay niya sa iko mga Muslim ang kutwa kang galubakiranon sa dila na to tepaden sa iko ay manan yan na mga agawi ay man nagyang kaya mga sunnah lagi do mga sunnah sa iko Ramadan napapakay niya sa iko mga Muslim na kanaba ay manoto na sibuk Ramadan di ka pa kayo bayran to tepeda o di na di mapiyaw bayran tepeda sa iko mga ulan-ulan kailangan na mida dayon ito sabna ratigyan na ini suguyan so kapamuasa so kay pamain digen ko mga tanat mga sambayan ko mga tanat na kagawi nagusto mga kasasadka nagusto ang galabak ko mga pipya
na kailangan si ikutaw nagyang kutuwa kalalayo na niyansan ayaw manan yan na mabalis ka niyan mapasang ka panambayang sa sunna mapasang ka pamuasa mapasang ka sa sadaga si ko mga pad ulan-ulan nabasi buku Ramadan pagsamialo sa hadith na hadith wa Aisha radhiyallahu ta'ala an amatang ko na Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialwin yan at tigman yung Nabi ahabbul a'mali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla ay tigman niya o Aisyah amiyatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam namata na Nabi na pitiru yan ay pinakamapya kumang amal at tigo Nabi si wallah nagyang kuto ang mga amal kalalayo niyan malalayo na mga amal wa in qalla apyapan mga ito ayan doon yan na may ka barapuasa ka mga sunna na web kagangan na kami sa wisnin na lalayo ng uto adig yung uto miyamuasa ka sa miyakadakadakal na tipod ka sa mga isa di ka mapumuasa di apya may to nasar kalalayon nagito ahabbul a'mal ila Allah pinakamapya permiro ang mga amal siku ilayan wallah subhanahu wa ta'ala kanaka mata na Nabi sallallahu alaihi wasallam na inisaparehan ko mga sahaba anil inqita anil amal salih ubab peda ang kuto mga amal ang mga pipya amay ka nga mga amal ka mga pipya netipedega na inisaparo to Nabi sallallahu alaihi wasallam ato ni dalil na sukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam amyalo siku sahihain asiku hadis yak iniya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala an atiku Nabi sallallahu alaihi wasallam atik man Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala naqal awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalath bisiyami thalathatin ayyam min kulli shahrin syahr wa rak'atay duha wa an utira qabla an arqud ayamanan yanna so hadith yak ini ya Abi Qatada hadith Abi Qatada na begitu hadith Abi Abu Hurairah so Abu Qatada na mialunian amatana sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na inison indama suila an siyami yaumi Arafah natigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkot wa kapamuasay kailalayon sangkot wa kapamuasa udina kanglebag sa mga sunna amiyalo siya ko isang mga sahaba at tingin man iya mata na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitirian ya Abdullah la takun mithla fulanin kana yaqumu al-layla fataraka qiyam al-layl gitu dalil sa inisaparo Nabi sallallahu alaihi wasallam ubay sukiya punan ka maamal mga pipya na ubang aptirgen ay mapya na apya may to nang kotwa kalalayon yan nagiti ahabbu ilallah ang mga amal subman sa mga amal at tinimtimbel ka na initarke sa miya kay sisa na dito mapya ay mala na inisaparo Nabi sallallahu alaihi wasallam ay katuro isang mga sabah so Amr bin al-As natigin man na mata na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitirian ya Abdullah la takun mitla fulanin hey tigen ori penwalla na baka mabeloy alagi di pulan kana yaqumul lail fataraka qiyamal lail ay betadian na dinya ni panambayang sa mga qiyamul lail ori yan natipdian ang kuto di man ni kapanambayang si ko mga atlat na makagawi ini saparanan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na samanan na ndawanan aging kay may nindurok tanong Ramadan ang kapamuasa na adna pa katalunugsan ang mga ulan-ulan ang pemuasaan udi na mga gawi ang pemuasaan padun sa miyalo yak ang matatagus iko ulan-ulan na pemuasaan na si ko Syawal na sunamong gawi ay katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko hadith yak ini Abi Ayyub radhiyallahu ta'ala amatana sa Nabi sallallahu alaihi wasallam napitiru yan man sama ramadana thumma atbahu sitta min Syawal kana qasiyamid dahr sad natigo Nabi sa tao apamuasa niya sa Ramadan oriyan niya natigo Nabi na tundog niya na namagawi apod si ko Syawal ay pitiru yan apod si ko Syawal nakapakaya belag-belag nakapakaya tundu-tundu ay pitiru na min Syawal
mga gawiya pudsi ko Syawal no pamuasan ka nagkana kasyamid sa manan na sunnah na kailangan nakapamuasan ka amandu ka Ramadan sangkot kaya pamuasan ako suldo saulan na makandur ka ang mapamuasan ka yang kaya magawi kami tulud ka ang kutwa miyaswa ka ko Ramadan ang nakapamuasan ka ang kaya magawi o kapamuasan ka na lagi dubang ka kaya pamuasay ang kutwa suldo waya manan yan na saragon. Ito sabab nasa saulan laya ko na masasangan to agi sumani salungan sang kutwa Ramadan na tetap sa masa pulo na gyang kutwa saulan na matasangan yang kumangulan na sapul ulan dagyang kaiyan na mula na magawi na masasangan yang ko mga ulan-ulan na 2 ulan ay manan yan na saragon akya pamuasan ka na gyang kanan ak na magawi na sunnah suka pamuasa iron sa Syawal. So mga tao na tira ng tunay mapya asuan pemuasa ko daan sa na magawi ang tawa kabukon pamayad na so mga ulama na tira na agi musawir na ay pinakamapya suan o muslim na may pagawayan subaydin yan ino to atigman niya kina Shaykh Al-Fawzan rahimahullah nagyatigyan na so na magawi ko Syawal na sunnah na suwatingin subaydin ka na wajib na suwatingin sumur ka na kanabang kakapati na uwaya kaya na nga kabayadi ko utang ka ko puasa na pilamulamuan ka na ipagisir ka wala sa alungan na mori kapay panisiksar ka wala subhanahu wa ta'ala anto na iudir ka sa dangong kabayadi na susunan na kanabar ka pagisin wala sa alungan na mori pinakamapya mo sawir na pamayad ka doon sa utang mapamayad ka sa utang na ukabu pamuasa sa Syawal anam gawi siko Syawal saan magawi giti pinakamapya nasok man sa pamuasa at iyan na kamati ako panmatay unang ko dun sa Syawal na bawal pa survey ba di ka bawa ka malakal mo tang na ba di ka pakay unay nga ang utang mga sunnah nabamanan yan na ba di ka pakay ugid na mo sawiro to ak na ba kakaptis umur ka na pinakamapya nagyang ko to di kipagawaan si kubayadan di kipagawaan sang ko to bayadan manusia na pagpanapangatalong nugoy man to pamuasan si kumaulan-ulan si Nabi sallallahu alaihi wasallam su'ila an siyami yawmi Arafah قال يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده سمعوا لما نفقد ضيف نيران ng hadith ayaw ko naman yan na sebelas o kapamuas ay Arafah na kelalasyan ang kuta mga dusa amiyang una na gusto miyang mga dusa pangori okay na mga hadith amiyang kababid sangkot wa kalbihan ang kaya yung Arafah minsan panala mga ulama pagrad niran udit na pagada niran ang kaya kalbihan na ad na mga hadith amiyang kababidsan ang kutwa kababagar ang kaya kalaibalas ang kaya kapamuas sa isiko yaw mo Arafah na padalan sa mga sunnah kailangan na sumyaso ako Ramadan na kapamuas na ganan padalan sa mga sunnah na salasatu ayyam min kulli syahr kapamuas sa isiko ulan-ulan sa talugawi gan aya mapipikir saya na giyaso yawmul bid o di opkaribat Dabli pa to syaitan na suyamul bid na ipkapanta ganun na so ikasapulagu telo ikasapulagu pat ikasapulagu lima siku bilangan na Arabic ayamanan yan na hijri kalendar nagyang gutwa hijri kalendar na so ikasapulagu telo isapulagu pat agu lima naginan ay pemuasaan ayamul bid uman nanan ulan-ulan na ayamanan yan na mga pamuasakasan ay dalil na sukatur Abu Hurairah ay niwasiat ra kana tigen o layo ka kana su sallallahu alaihi wasallam so Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya talong suka pamuasa sa talugawi ko man ulan-ulan nagusto ka panambayangi sa salatu duha nagusto ka pagwitira kan si ko amanan yan nauna ang panuda kong kapakaturo ginan na katuruanan isa ko mga sahaba as Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala ay iniwasiatunan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam orian yan na minindur ka man Ramadan ang kutwa ka panambayang sa mga paralo kalalayo niya na barajoma na indo kanya man sa iku mga sunnah lagi do mga qiyamul layl na kailangan na manggulaw-langan sa iku mga pulawlan wa minna qiyamul layl tiwalul am kailangan na may pamendika di mga panajud sa iku mga pudawlan mga pudawgawi sa tanday umur ka
miyakatitayan miyaalis ko Sahih Muslim agu Sahih Bukhari Sahih Muslim من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه شكو حديث يكين أبو هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم أيقنا مقال بيا قapa muasa Korean Ramadan قapa muasa iku Muharram wa afdalus salati ba'dal faridah na mana tigu nabiya maqala lebih ku mga sambayang Korean o paraliwat Korean o paliwat na salatul layl yang kutu akapanambayang sa mga tnatnaw akagawi samanan na ginan mga sunna kailangan na minindurok tanong Ramadan so apanambayang sa mga tahajud balilabo sa ashrul awakhir apkalalayong tanong ko mga masjid di tanong imam mag-i'tikaf apantag mo siyang muta apagini ko Lailatul Qadr gulalan sa kapanambayang sa mga sunna ang mga tahajud nagwa pa ng kapamate sa Quran na inindaw nirak tanwanan apagalabagang tanong siya ko mga pad aulanulan ayamanan yan na mga palalayo ng utwa kapanambayang tanong sa mga tahajud siya ko mga pad ang mga gawi na pagpun sa minindurok tanong pa ng Ramadan nagutwa kapakan dekalakaw kasasadka nagidang gutwa kapag bukaan ka kapag iftaran nga udina kapag ka sangasang uta barapuasa di ka pamagisi ka mga miskin malar kang utali mo sa Ramadan plalakan ka sa tamuk ka ko mga pobre ay man di ka di mamamagay ay man na sa ka to tamuk ka na si ko sala ko Ramadan na kailangan namang gulaw lang kanan pal sa minindaw niyan nagyang ko to ay mananian na babu zaka uli na babu sadaka nagyang ko to kasi sadaka nagkabagay sa zakat na malalayo na ka pakabagay ka kung mga padawlan-ulan ayatir wallah na alladina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirra wa alaniya falahum ajrum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun so siranot watig wallah adiran ning gaston sa mga tamukiran kung mga kagagawiin na gusto ko mga kadundaw malagi do sikreto anta ka mapayag nabalas sila na tigwala na bagianiran ang kutwa balas sikokad na niran da abayrang kalak pangandam walang yahzanun nagudi sila makapmuko ayan daw niyan na yung mga tao ang mga papasahin kayo sa dika kang gasto sa lalang sikwala na ad na balas sila sikwala ayan mala nagkalinding sila siya ko gagadam akalak si isalungan na mauri kalak ko naraka kalak siya ko pakaisa kalak siya ko ay mananin na mga nasiksa sa alungan na mauri nagyang kaya mga tao mga barasad ka nakalabas sila maalak sa isalungan na mauri bulungan ang kutwa kalakiran nagukulabas sila makambubuko sa isalungan na mauri Allahu Akbar na kailangan na malalayon ang kutwa di tanong di kang galabak sa mga amal balawon lang kanan namiyang aloy sumang ulama natigil naman ay madalang ko mga pipiagalbak alikan rakaw puasa alikan rakaw Ramadan na kailangan ng ngutwak kalalayo noon ori pansiku sa lakaw kumaulan wal abdu la yadri mata yafja'ul ajal fal akil man tahayya liqa rabbi walam yagurruhu tulul amal so tigman yung mga ulama sa uripan na din yung katawan wandi ka katawan ang kutu ajalian kapatay na tingin na lantus ika pamimikiran na oripan nagyang kota preri para dunia ang kutakip maratamuan yan si kukad na niyan diskan yang kekal diskan yang kebimban diskan yang amanan yan na kelimpang ang kutu amala singayo o ginawa niyan kaging kaya singayo kala singayo na piawing anay wala kasi patay yung mga kapir ay dalila sukatir wallah ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidu an walidi wala maulun wajazin an walidi syai'a siya mga playat na tigman ni wallah rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin darhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun tigman ni wallah askan wa tigwallah ang mga tao nakalakan niyo sukad na niyo wakshaw yawman nakalakan niyo su alungan adi pa kang gayaguna su loks si kuwatayan nagudi pa kang gayaguna su wata si kuluksyan amay samay tubo ayamanan yan na ginan su alungan na mauri asu ina na agus suama na palaguin yan si karoman yan nagupalaguin yan su watayan
lagi dito mamuswata apalagawin niyan sinaya nagusyam ayan ay man yan manisan na ipalangwin niya na ginawa niyan na ginan na ditano ng katawan ikakatakaw tano akapakaw matano saan ka namasa na kailangan na lalayon na ka ang kuta simba nga sa ikwalla matatap ka si mga simba sa ikwalla kaditano ba katawan niya katakawaraktan o kapatay orian yan nagyang ka iya singayo na piyawingan wala pabay nga sila natigman ni wala yang utak tigman ni wala manindingan dengan mga kaper nama inaloy wala na mga kaper manindingan dengan wala manindingan dengan mga kaper o ba sila bumiyabaloy ang mga muslim na pabay nga sila natigman ni wala apakakansiran na kung siya ni maakalami-lami sa ikod dunia dia sumya makalay singayo wayulhimul amal taman sa mabimban siran din maakal siran din mas ayamanan yan na malimpang siran ng mga singayo iran fasawfa ya'lamun ay singayo nagyang utang pangarapiran babay irang ko dunia kasasak kadiran ng kasasakoy ay ko dunia na katukawan ni rambutig man wallah ang kutama penggulaw lako alungan amori ayamanan yan na kapamagita katintiman ni ramu suseksa ko alungan amori ay sisan na papawingan wallah ang kayak kala asingayo. So, ambisyon ng manusia na miyak katatas, dikepos. Upama kay ambisyon na kitulad na pun sa lupa na tama sa langit, nagito yung ambisyon ka, na somor ka na depan genat sa lupa. Ay man arapang ka somor ka. Yang ota ambisyon na ka na di kong dingag kakawa, na somor ka na din keempat na somor ka. Na di nga tanto kata sa dunia. Di nga tanto kata mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala sa dunia. Mga pagriya, geng ka dunia, na di tanong katadi. Mata-mataan ka o kaya nga kuto di dunia na miyak kay ito sa umur ka miyak kay ito sa umur ka na pamagatudatud na ka ng umur ka si mga simba si ikwalla agyan kaya dunia na di yung proud di kampat ang kaya umur ka na baka mabimban mabarayat ko parayasang ko dunia miyak ada talap kailay tanong ada mga pagari tanoron ada mga tungani tanoron ada mga lulot tanoron ang mabibimban si ikod dunia dahil nakatawin na din nakapatay na taman sa did na banin simba si Allah subhanahu wa ta'ala la bumito ko na miyabaka ka umalakul maut la hawla wala quwwata illa billah ilidas tanon wallah di tanon makasayan sa lagidanan ang mga tao ito sabab ageng ka iya kawyag ku dunia na ayamal aridwi tanon sa mga ginawa tanon na pagusar na tano o mga syaitan na so ginawa tanon na gusto dunia palimpang tanon syaitan pakunot tanon gubaya ginawa na subaya ginawa na bagusar no syaitan na dunia langon na kapipya ginawang ka ko dunia na ang pugunutan na ipsimbigo to ko simba si Allah subhanahu wa ta'ala ay pagpusan tanong sang kaiya wasyat tanong nagyang kakatir wallah kullu nafsin dha'iqatul maut langon ubaran yawa na palin pagkataam sa kapatay tangkada nga sa ginawang aging kay kepos tanong Ramadan na di tanu katawan o petenu ko minilista si ko Lailatul Qadar a petenu si ko amanan yan nagtirimaan wallah sang kaya paglutan adu Ramadan kapakay di tanu misampay ko sa Ramadan na punin tanu si ko Allah malalayon tanu ang malalayon ang mga simba tanu baloy tanu so kapatay a pangalak gumaginawa tanu am yakatulud tanu sang ko to simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala bala sangan wallah punin tanu si ko Allah ang kaiya miangaluy tanu sa mga amal ang mga pipya na mitataro saya si ko oriano kinindon tanu Ramadan na malalayon niya ko mga padawlawlan bala sangan wallah subhanahu wa ta'ala sa kapamakinaginiyob salam dengan sekanusan penilamatan na kamu sa mga pagaritan o kasabapan sang kaiya di tanu di kapakakoneksyon na kapag pakinaga sang kaiya dalagan suara sa makakit sa internet nagyang kasabapan na ay taktakapin wala sa mga tamukyo naguyamalan na mambagin yung tabalas wala naguyang kailangan na may makinag nabalas ang Allah subhanahu wa ta'ala sa madala mapya timon tan wala subhanahu wa ta'ala sa surga lagi do nga katitimutan may praks sa mga pamilya tanong salam dengan sekanusan wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.